Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang akyat bahay, malapusa ang datingan. Umakyat sa isang building sa may Pasig City. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang pagpasok ng nasabing kawatan. Dahan-dahan itong pumasok sa may bintana. At sa loob, makikita ang may-ari na mahimbing ang tulog. Katabi niya ay ang kanyang cellphone. Dali-daling kinuha ng kawatan ang nasabing cellphone. Walang kamalay-malay ang may-ari na siya ay nanakawan na pala. Dali-dali ring sumibat ang nasabing kawatan. Suot nito ay sando at nakasombrero. Kaya naman, naipost agad ito sa social media. Ikaw, kabisyo, huwag kang kumpiyansa. Panatiling sarado ang mga bintana at pintuan, lalo na sa gabi, para hindi mapasok ng kawatan. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Anlang Lunes, April 29, 2024, may butagan ninyo tanan, tigay-init na yun. Amping, aron ni malumping halong. Sa oras na 7:29 ay kasama na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagol! Kasama niya rin ang hot na tita, dahilan bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, Tita Tanya Chinita. Tito mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako Sa mga mata mo! huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Col! Grabe na ang pusa yan. Di pusa yun. Ano? Akyat bahay, malapusa ang datingan, hindi napansin na... Kaya nga, grabe ang pusa nga. Grabe, no? Ang Grabe pusa. nakakatakot pag nagising yung may-ari, no? Kung anong gagawin sa kanya. Di ba kasi... Ikaw, Col, halimbawa, adrenaline, may nahuli ka. Di ba hindi mo alam ang gagawin mo? Siyempre, caught off guard ka. Hindi mo alam kung... Oo, mamaya may dalang kutsilyo, baril. Yun nga eh. So, anong gagawin mo? Hayaan mo na lang. Patulog-tulog Tulog-tulog na lang, no? Kahoy-kahoy ka na lang. Oo, tulog-tulog. Oo. Pero unless marunong ka ng self-defense, Ayun. pwede yan. Ikaw marunong ka ng mga Muay Thai. Kaya bang Muay Thaiin yung kawatan na yan? Ay, mamaya may baril eh. Ayun na nga eh. Yun ang nakakatakot. Or may patalim. Di ba? Pero hindi ako papayag. Dapat mahuli mo talaga Makaisip yun. tayo, o dapat meron tayong trap para sa kanila. Ano ba maganda? Basic na basic po. Isarado mga pintuan at bintana lalo na sa pagtulog sa gabi. Yes. Huwag kalimutan. Pero I-lock minsan po may natin. trust issues ka na sa mga lock eh, no? Kasi kaya nila yan eh. Lalo kapag napag-aralan na nila yung bahay mo. Pero kahit papano, Tits, mahirapan man lang sila konti. Maririnig mo yung kaluskos eh. Oo. Kaysa wala, hindi mo talaga na-lock. Sa bagay, oo. Mabilis nang umakyat yung kawatan. Naalala ko nun, way back 20 ano siguro, 2010. Ano Yung bahay nangyari? namin,
kasi sanay ako sa amin. Bukas lang bintana pag natutulog. Kasi ganun kasi sa amin nung araw. Opo. Sa probinsya, wala naman. Diba sa atin nung mga bata, tayo bukas naman bintana, wala tayo naalala. Kasi yung kasama niyo sa barangay, magkakamag-anak. Magkakilala lang din kayo. Magkakilala. So, nasanay akong ganun. Nagising ako mga alas 2 sa madaling araw. Dun sa bintana, may pumapasok na kamay. Uy. Tapos? Kinukuha yung cellphone ko sa ulo ko. Oh. Tapos sabi ko, syempre nagising ka, hindi mo alam kung panaginip. Naalala ko, sabi ko, shh. Kasi hindi mo alam yung gagawin mo, sabi ko lang sa kamay, shh. Sumagot yung kamay. Sabi niya, meow. Sabi niya Tapos, siguro, shh, kukunin ko lang yung cellphone mo. Siguro gano'n. anong nangyari? Natuloy ba? Pagkuha? Hindi nakuha. Kasi nga ginanong ko Sumibat agad? Oo, sumibat agad. Pero kinabukasan, sabi ko, natatawa ako sa ginawa ko. Sabi ko, shh. Oh, parang yung may mga nakaabang sa likod ng bahay mo, hindi mo kilala. Oo. Yung sa madilim. Minsan nasigawan ko one time, huy! Di ba yun naman talaga, huy? yan, tama naman yan. Pinakasigaw Tama mo yan dyan, eh. huy. Ba't sila nakatambay Takbo agad eh. Tama yan. Sindakin nyo sila. So, ganun. Oo, pero wala lang Uy. kumpiyansa. Pero yun na nga nakakatakot kung ikaw tulog ka, tapos bigla kang nagising. Ikaw man ganun, anong gagawin mo? Basta hindi lang chicks yung nagnakaw. Pag chicks, paktay kaya. No. Impas. Pag chicks ang nagnakaw, kami na. Sabi Basic. ka naman, basic naman. Kailangan ba ba i-memorize Pero yan ng makano? Ay, pag lalaki yan, yung tulad nung malapusa na yun, pag nagising ako, Ay, di ba marami kang bodyguard? Dila lang ang walang latay sa kanya. Ay, yun na ba yung bodyguard mo, Mang Kanor? Mga 98 na lang, nag-resign yung dalawa. Bakit? Umuwi sa probinsya. Teka, yung 98 sa kwarto pag natutulog ka, nandun din? Ano siya nakatayo? Puro babae. Paano yung self-defense nun? Yung basta bodyguard ko, puro babae. Natutulog ako. Marunong mag-self-defense. Sila na bahala mag-self-defense. Marunong yung mga black belter yun eh. Yung iba mag-massage. Ay, nako, grabe. Black belt na mag-massage. Black belter kaya nakaitim sila. Naka-90s. Naitim. Ay, Black grabe. belter eh. Belt yung pinag-uusapan. Hindi Naka-belt 90s. lang, wala nang iba. Oy, pero Pero wag mag-ingat naman kayo, kayong mga abuso ngayong tag-init, di ba? Paano pag natsambahan ka? Kasi ngayon yung mga... Pulis yung pinasok mo, may Ayan, baril. goodbye Philippines Pwede ka ka barilin talaga. mo kasi di ba? Alam nyo yan ang wish ko. Trespassing? Di ba? So wag na mag-ingat na lang po tayo. Basta isara nyo para ang mga bintana at pintuan para hindi makapasok. Yung magnanakaw. Yung pusa. Kasi kakainin yung ulam mo. Ng pusa. Magnanakaw. Tumain nga sa bubong eh. Yung pusa. You should just let me freak you. Pagkagising niya, sumayaw. Sabi niya, Yung magnanakaw. yung pusa. Nakikipaglambungan sa bubong paggabi yan eh. Nang babarako. Yung pusa. Yung magnanakaw. Sila pala yung Sandali. Maniniwala na sana ako. Kasi mo na, Ganun yung boses English. kasi na nang babarako Ano na ba yun pusa. mga Nor? English yun eh. Hindi mo na intindihan. Ano spell? Yan jajaming siya. Sabi niya, now? Sabi nung babae po siya, not now. Sabi ng pusa? Sabi nung magnanakaw. Naka ano pa yan eh, naka-helmet para hindi makilala. Yung magnanakaw? Yung pusa. Tumalon sa building. Yung magnanakaw Yung pusa. Okay lang, siyam ang buhay eh. ng pusa. Ay, nako. Ang mahal ng feed niyan eh pag bumibili ako 1 kilo. Yung pusa? Magnanakaw. Pero bago nagtain ng mga yan, no? Ng pusa? Pag nakaapak ka niya talagang mumurahin. Magmumura ka pa nakaapak ng tain ng yan. Ng pusa? Ng magnanakaw. Kaya pala yung may nakaabang na palang motor sa kanya. Yung magnanakaw? Yung pusa, sumakay agad ng motor. Yung magnanakaw. Yung pusa nga. Ay, grabe. Madalas ang pangalan niyan dito sa Pilipinas, Mingming. Ng pusa. Na magnanakaw. Di Mingming. ba Mingming lagi? Pag tinatawag yan,
Sandali, maniniwala na sana ako, pero parang may umihi eh. May umihi na senior. May umihi na senior. Na pusa. Na magnanakaw. Para may national irrigation. Yung pusa. Yung magnanakaw. Pero pag ano kanyan daw, dinidilaan ganyan, ibig sabihin love ka niya. Gano'n ba, no pusa? Dinilaan ko rin siya. Yung pusa. Pati na yung magnanakaw. Dali-dali tayo, hanggang 9 pa po tayo. Dito lang sa istasyon na bro, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan na ba i-memorize yan? Mga drivers! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!